Welcome back guys to Maria Lapcocha's channel. Ngayon, samahan niyo ako mag-unbox tayo nung binili kong sale nung GITEX sa Dubai. Ha? Tara! So guys, eto na nga. Eto yon. So alam niyo na to, no? Yung mga taga Dubai, siguro alam to kung anong electronics store to. Jumbo! What's inside Jumbo? Ito na. Actually, hindi talaga ito yung gusto ko. Yung gusto ko is yung Canon G7X Mark. Since sobrang okay naman daw to, so ginugel ko muna siya, nireview ko muna siya. So, chinek ko muna bago ko siya pinurchase. Which is EOS M100. Pakita ko sa inyo muna yung freebies. Ito yung unang freebies 1. Ito yung gusto ko. Sony headset. Which is meron akong headset na Bluetooth. Pero okay din siya, di ba? 2. 3. Binigyan ako ng extra ni Kabayan. Thank you. 5! Tripod. Since kahit may tripod na ako, pwede ko pa rin siyang gamitin kasi parang ang quality niya. I consider this as 6 kasi meron din siyang free oh. Actually, 6 siya. Di ba sabi ko 6 lang sa baba ng link? 7. Meron akong 64 GB. At 8, isa pa. Meron, binigyan niya pa ako ng isa pang 32 GB. O, diba? Sulit na sulit. Ayan yung mga nasa loob nitong plastic. Ngayon, buksan na natin. Excited na ako. Guys, ay nga pala. Itong camera na to, nakuha ko lang 999 dirhams. Which is yung original price niya is 1,799. Pag equivalent into peso, yung 999 is like 14,100. Kasi yung dirhams ngayon is nasa 14.1 lang ata. So parang nakatipid ako ng 11,000 something. Grabe, di ba? Sulit. Tapos dami ko pang freebies. Tara, buksan na natin. Buksan ko na.
place. Mamaya na daw to. Excited. And this is the charger. Excited talaga ako kasi first time ko ulit. Actually, second time ko magkaroon ng Canon. Pero ito iba. Charger niya. Of course, yung battery. Sana. Churning. Pa talagang churning. And what's this? There's one more here. What is this? Oh! This is the lens. Uy, gusto ko itong bubble wrap kasi nakakawala siya ng stress na pag pinapapatok. Uy! This is the lens. Wait lang, tsaka lang. Kasi yun talaga yung gusto ko. Yung box. Ito na siya! Ayun na! Ayan na! Oh my God. This is it, pansit. Oh my God. Ngayon, syempre first time ko magkaroon ng ganito, di ba? Hindi ko alam to. So, kailangan ko talaga ng tutorial. Ilagay natin yung battery. Nakita ko na siya. Guys, eto, nakabit ko na yung battery. Open na natin siya. Ay, wait. Ito yung turo sa akin ni kabayan doon. Actually, hindi ko pa talaga siya alam. Sabi lang niya sa akin, dot to dot. Takot nga ako eh. Kasi nga di pa ako marunong. Malay ko ba dito, di ba? Ayan na siya. Ito talaga yung pinakagusto ko sa Canon G7X Mark 2. Eh, hindi available. Kaya ito na lang. Tapos sobrang mura pa, di ba 999 dirhams. At ang dami ko pang freebies. Ngayon, ang maganda dito, autofocus siya. Tsaka ako magre-review pag perfect na akong gamitin to. Wala rin siyang yung parang audio for jack for microphone. Ngayon, i-compare na lang natin siya next time. Pag perfect na ako sa paggamit ko ng iPhone ko. Kagaya nito, ito iPhone to eh. Tapos versus ito. Okay? So, ngayon, please don't forget to like and subscribe. Yun naman lagi, diba? See you on my next vlog. Bye!